Pangalkan sa kongkel. Sini kanya nito.
Tara, pakilala lang kita. Wife again. Okay. She goes. Wala ka na. Welcome, sir. Have a look. Live fishing, sir. 자, 지금 안녕하세요.
Nandun sila? 이거 형 내가 다 빨아본 거 같아. Hoy!
vlogger. May payari ka niyan. May payari ba na eh? Kapag di ba